babae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Pagner Secret File ng ating kabisyo na si Brenda, short for Brenda Damage. Si Brenda Damage na gustong-gusto sa Bed of Roses kesa sa Versace on the Floor. Dahil kapag sa Bed of Roses daw, talagang magagawa nila ang twerk it like Miley kahit ang dami pang gawin na wrestling G. So, ang point is, ang fireworks display nangyari sa Wetbox. Dahil yun ang safest on that day or on that moment. Na first time ever nangyari sa ating SPG Secret File Center. So, na-virginize daw yung kanyang Wetbox. Nakaligtas nga yung ilong niya sa COVID-19. Pero hindi naman nakaligtas yung Wetbox sa fireworks display. Ulitin ko lang yung yung feeling niya. Basahin ko lang ulit yung feeling niya. Ayan o, totoo pala yung una ang sarap bago ang hirap. Kinabukasan kinabagan ng inyong lingkod. Kabag proof legit na legit pero carry lang ganun talaga tiis ganda. Alam nyo na ang pet malong teknik para duguin sa susunod na buwan. Wetbox is the key. Yung feeling na parang madjejeb sa umpisa pero nung huli feeling nag-slide madulas na. Hindi ba siya masakit? Like yung parang may natira, gano'n. Alam mo yun, nahirapan akong tumawa kasi may ubong kasama. Anyway, eto po, ang sabi ng ating mga kabisyo. Umpisahan natin sa ating expert commentator or commentor sa SPG, Brian Mariano. Take it away. Yan ang hahanap-hanapin mo dahil sobrang sarap talaga siya. Gamit ka lang ng pampadulas na nabibili sa convenience store para mas madaling ipasok si Junjun sa Wetbox mo. Sure talaga na hindi mabupuntis kasi nasa Wetbox eh. Share ko lang sa akin. Ako, ang ginagawa ko, withdrawal method. Ano nga ba yung withdrawal method? Ano yun? Pag malapit na sumabog si Junjun, yun ilalabas mo si Junjun at pasasabogin sa mukha ng babae. Mas nakaka-enjoy yun. Sundin mo lang yung dalawang payo ko. Yung sa Wetbox, tsaka yung sa facial expression. Yun yung Tito Yaki. Salamat. Ano? Withdrawal method. Alam ko yung ganun, yung withdrawal method. Di ba yun yung kapag nag-withdraw ka may lalabas na pera? Or kapag winidraw mo,
Diba? May lalabas talaga. At yung lalabas na yun, either mabaho or masaya. Charot, Darot. Nakakaloka naman yung pati mukha apektado. Sayang naman yung skincare. Anyway, eto naman ang sabi ni Bernard Laurejas. Naririnig nyo ba? Walang naririnig. Yan, naririnig nyo na. Wala, hindi naririnig. Wait lang. Hanap muna ako ng play. Hala. Bakit hindi naririnig? Play. Wait lang. Nabigla ako. Ano yun? Bakit ganon? Ito yung piniplay ko. Ayan. Ayaw niya nag-error. Bakit kaya nag-error? Wait lang. Sige, ayaw talaga eh. Sorry talaga, Bernard Laurejas. Iyan mo na lang. I-comment mo na lang yung talagang comment mo. Ito na lang sabi ni Charles Sancho. Sender, twerk na lang tayo kung saan ka nakadestinong hotel. Pero Taylor Swift songs, tapos Karma ang song. Oh. Hi kay Maria Teresa. Hi din kay Bunso Lee. Ayan, napakaganda mo, DJ Rocky. Idol kita. Thank you ha. Hi din kay Loner Gregorio. Hi din kay Revilla Postrado. Sabi ni Timothy Gabilan. DJ Rocky, kung ako sa sender natin, i-enjoy niya ang bawat pagkakataon. Dahil the more butas, the more pasok, the happier. Wow! Talaga ba? Alam niyo ba kung ilang butas ang meron ang isang tao? Okay, how many holes? Person. Okay. Ayan. How many holes are there in the human body? Okay. A man has 6. Okay. That is 2 ears, 2 nostrils, a mouth, a urethra, and an anus. A woman has 7. That is 2 ears, 2 nostrils, a mouth. Beneath the labia majora of her vulva, she has the urethra and a vagina. And south of her perineum, she has an anus. Oh, pag English pakikinggan, parang ang scientific nun dating, no? Yung parang hindi siya bastos pakinggan. Pero kapag Tagalog na, parang, ang L mo, gano'n. Charot, Darot. Pero yon, a man has 6 and a woman has 7. So meaning, may 7 butas ang isang babae. Okay? Sabihin natin 7 butas. Alin dun yung madalas napapasukan? Okay, sabihin natin yung 2 nostrils. Pwede mo pasukan yan. Ng alin? Ng daliri. Diba? Yung hinliliit natin, ginagamit natin pang sundot ng kulangot. O, kadiri po, no? Pero pasintabyo lamang po sa mga kumakain dyan. Okay. Tenga. Ano yung ginagamit natin pansundot ng tenga? Kaya may pumapasok. Minsan cotton buds. Minsan yung pansandok. Minsan naman, gumagamit lang din talaga tayo ng daliri natin. Madalas yung hinliliit. Okay. So, meron pang isa. Bibig. Yan. Unahin natin yung nasa taas ha. Yan. Bibig. Parehas. Babae, lalaki, merong mouth. So, ano pumapasok sa bibig? Pagkain. Yan. Depende kung anong gusto mong kainin. So, pwede kang gumamit ng kutsara, pwede kang gumamit ng kamay, pwede rin namang gumamit ng ibang tao. Na pwedeng tulungan ka sa pagsubo ng mga pagkain na gusto mo kasi sweet nga kayo, 'di ba? Yung parang sa ating secret file sender, SPG secret file sender kasi ganun talaga yung ginagamit nila, 'di ba? Yung parang sa sobrang sweet nila, nag-exchange sila ng service, acts of service.
Okay. Meron. Eto na yung... she has a urethra. Ayan. And a vagina. Ayan. And south of her perineum, she has an anus or anus. Ano bang tamang pronunciation? Anus or anus? Wait lang. Pronunciation. Pinatatagal ko pa talaga, no? Okay, so eto daw ang tamang pronunciation. Anus. So, anus. Doon nagpa-fireworks display ang sugar daddy ng ating SPG Secret File Sender at hindi dun sa kabilang butas. Para daw safe. Wow. Sa totoo lang po, no, ayon sa mga ekspertong nakausap ko dati, dahil 8 taon ko na po palang ginagawa itong Rocky Secret Files, kung hindi po ako nagkakamali, or magwa-8 taon na. Napag-alaman ko po na meron talagang mabisang paraan at maayos na paraan o sabihin nating ligtas na paraan para hindi makabuo ng bagong buhay. At meron nga pong nabanggit ang ating SPG commentator expert na si Brian Mariano. At ito po ay ang tinatawag na withdrawal. Yes. So depende po sa inyo kung yun po ay gagamitin ninyo. Yun yung isa sa paraan. Pero siguro dahil naisip nung sugar daddy, kailangan talaga magkaroon ng butas na pwedeng pasukan at doon lang mailabas ang lahat ng hindi lumalabas sa butas. Ang napili niya ay ang butas sa wet box. Yun. At safe naman daw yun. Walang mabubuo. Oh, talaga ba? Hindi kaya magkaroon ng infection yun? So, tanungin natin ng isa pang eksperto sa mga ganitong klaseng usapin. No, hindi natin sigurado kung talagang natry niya na itong bagay na ito, pero susubukan nating hingin ang kanyang komento. Kiko Tanggero, halika nga dito. May itatanong lang. Ano yun? Ano daw ang safest way para hindi makabuo? Dapat bang gamitin ang withdrawal method? Or magpa-fireworks display na lang sa wet box katulad ng ginawa ng ating SPG Secret File Sender? Alam nyo, para safe na hindi makabuo, dapat yan, pinalulunok. Ano pinalulunok? Pinalulunok. Kanino lulunok? Sino lulunok? Yung babae. Lulunukin niya. Oo. Wala na saan ba nanganganak? Sa bibig. Di ba hindi naman nanganganak sa bibig? So walang connection yun. Kahit lunukin niya yun. Oh. Masarap ba yun? Mali ko, di mo na ako tumitikim. Mali ko, wala ko palang tikmikim. Oh. Nakakain ba yun? Ha? Nakakain or nahihigop? Oo naman. Edible daw yun. Talaga? Oh, full of protein. Oh. Oh. Hindi siya parang hindi siya infection or whatever? Hindi naman. Oo, may mga balita lang na maalat-alat daw siya. May balita nga, no? Hindi, pero para sa'yo, mas okay yung ganung method. Oo, yun yung pinaka-safe. Pero kung bibigyan mo ako ng choice, pipili lang ako sa dalawang choice. Okay. Eh di magpa-fireworks ka na lang sa wet packs. Talaga, na-try nyo na. Ba't ko aaminin on air? Ba't ko aaminin on air? Mamaya tayo kinig yun. Papira to.
wait lang, question. Last Oh. na, kasi medyo vague to sa akin eh. Oh, Hindi, sige. ito yung mga usaping hindi ko masyado pang nagigets eh. Sige. So kapag doon sa wet packs, Mm. same yung pakiramdam doon sa isa pang butas. Like, same lang ba yung parang sensation, ganon? Same Feeling yung ko naman. satisfaction? Feeling ko naman, pero feeling ko mas mahirap sa wet packs. Bakit? Mas virgin yun. Hindi na virgin nga yun eh. Oh, hindi Kasi nilalabasan ng ano yun eh, jebs yun eh. Oh, at least yung jebs mo malambot-lambot. Yung sa amin matigas yun. Oh. Ano malambot? Siyempre yung jebs mo, 'di ba? Kahit sabi mong anong tigas niyan, nadudurog 'yan. Oh. Yung buto hindi yan nadudurog. Oh. Delikado lang kasi madalas daanan ng dumi. Oo, yan. Dyan madalas nagkaka-STI. Yan, oh. Siyempre bacteria pa rin naman yan. Bacteria. Kaya nga sabi ko sa inyo, ang safest way niya, ipalunok mo. Yan. Okay, sige. Okay, sige. So, yun ang suggestion ni Kiko Tanggero. Oo. Ipalunok mo. Oo. Dito na pumapasok yung spit and swallow. Oo, yan. Mamimili ka kung spit and swallow. Siyempre, kami mga lalaki, pinaghirapan namin yan kaya dapat swallow yan, hindi yan. Talaga? Paano kung hindi masarap? Problema nyo yun. Hindi, tsaka alam nyo, ito Dami talaga alam ni Kiko medically Tanggero. term to ang withdrawal po ay hindi safe. Maraming doktor na nagsasabi. Hindi po proven na kapag nag-withdrawal ay... Ilabas mo yan, doktor na yan. Sino yan? Marami. Sige, magpapatawag ako ng doktor. Hindi nga, maraming hindi safe yun. Why? Kasi hindi mo naman alam yung... meron kasi tinatawag na, ewan ko pwede ko sabihin sa air ito. Yung pre-tooth, yun. Merong mga lalaki na yung E. pre-E. Yun. Yung pre-E. Yun, yung pre-E na yun, Pre-E. Oo, prone yun. Prone yun. So, hindi na natin masabi yun eh. Okay. Alam mo naman, once na pumasok na yan sa kaloob-looban, nagsiswimming na yan. Pero, pwede pala yung yung kapote. Ba't di na lang kapote yung ginamit? Wala daw sensation. Doon naman yun. Kapal kasi. Okay. Yan, May ganun pala. Okay, sige. Thank you so much, Kiko diba? Tanggero, sa iyong opinion, sa iyong expert opinion about this. Maraming salamat. Binigyan mo na naman ako ng pagkakataong mausgahan sa iyong... Oo. At least alam nyo na po, no? Kiko Tanggero. Diba? Ang eksperto pagdating sa SPG. Ang dami nyo na actually expert sa SPG. Pero yung iyo grabe, no? Syempre, based on experience. Lamang talaga. Lamang ng eksperyensyado ang Syempre. ang matalino. Char! Sige, salamat! Thank you so much, Kiko Tanggero. So, alam nyo na po, palunukin daw, ganyan, or whatsoever. Basta, ang masasabi ko lang naman dyan, guys, hindi naman dapat ginagawa itong mga bagay na to. Lalong-lalo na kung hindi pa kayo handa sa magiging consequence ng inyong mga aksyon. Yun yung sasabihin ko talaga. Ito ang punot dulo ng lahat. At ito ang pinakamagandang maging pundasyon ng inyong relasyon. Kapag ang inyong relasyon ay wala pa talagang, alam mo yun, hindi pa nagiging opisyal. Pasensya na po hindi masyadong clear yung boses ko doon. Hindi nagiging opisyal. Siguro, hinay-hinay lang sa paggawa ng mga bagay na ganun. Dahil nga, mahirap na mapasubo. Hindi pala mahirap yung mapasubo. Ibang klaseng mapasubo ng responsibilidad na hindi ka pa handa. Ayan. Although, there are so many ways daw para maging safe, no? Pero, if you are really not sure and ready to be a responsible parent, diba? Kung hindi ka handa dun sa magiging resulta na yun, huwag na munang gawin.
tinawanan ako ng iba. Bakit di gagawin? Ganun talaga kasi baka mamaya mak-KBP tayo dyan. Charot! Wait, charot! Anyway, if you want to share your secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are still with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. This is SPG, as in Super. Back in our secret file. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!